Maging matalino sa pagsasaka, makinig at matuto ng mga kapaki-pakinabang at makabagong kaalaman sa Palay-Aralan. Halina't maging matalinong magsasaka! Marhay na aga Bicolandia, mayad na aga Catanduanes. Ako po si Kuya Chan, Media Production Specialist 2 ng Information Services Section ng ATI Bicol. Welcome sa ika-12 na episode ng ating Palay-Aralan sa makabagong pagsasaka sa Himpapawid o School on the Air on Smart Rice Agriculture sa probinsya ng Catanduanes. So, 2 episode na lamang at tayo magtatapos na sa programang ito. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute Regional Training Center 5 or ATI Bicol, PhilRice at lokal na pamahalaan ng probinsya through the Office of the Provincial Agriculturist na pinangungunahan ng OIC Provincial Agriculturist Sir Ace William Tria, ng ating Provincial Rice Coordinator Ma'am Lorna Vargas at ng ating Municipal Rice Coordinators sa 11 munisipyo ng Catanduanes. Tayo ay napapakinggan at napapanood sa 87.9 Radyo Periodiko, ATI Bicol Facebook at YouTube accounts tuwing Martes alas 10 ng umaga at replay naman tuwing Linggo alas 9 ng umaga. Tumutok din sa 98.9 Radyo Kaamigo ng Catanduanes State University Panganiban Campus tuwing Martes at replay tuwing Biyernes sa ganap na alas 10 ng umaga. Isang oras na hitik sa kaalaman sa Palay-Aralan para alamin kung ano ba dapat ang gawin, ano ba ang mga dapat gawin tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Kumusta ang lahat? Naway lahat ay umaasenso at umuunlad. Magandang araw sa ating 2,500 rice farmer enrollees sa mga bayan ng Virac, San Andres, Caramuran, Pandan, Bagamanok, Panganiban, Viga, San Miguel, Bato, Baras at Higmoto. Salamat sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa programa at adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Ngayong araw sabay-sabay nating pag-uusapan. Ito ay special topic ng programa. Pag-uusapan natin ang kahalagahan ng income. Ano nga ba ay yung purpose ng pagbabudget? Tips kung paano makakatulong sa pagbabudget, building financial wealth through savings, at ano yung mga factors to consider in investing. So ngayong araw, makakasama natin ngayon. Pag-uusapan natin yan kasama ang aming Development Management Officer 2 ng Partnership and Accreditation Section ng ATI Bicol at siya ang top share capital holder ng MAF Co-op. So walang iba kundi si Miss Justine Rose Cano Tubig. So magandang umaga. Diyos marhay na aga Bicolandia, mayad na aga Catanduanes. So ang topic ko po ngayong umaga ay patungkol sa financial literacy. Pero bago muna ang lahat, Miss Justine, bigyan muna natin ng katanungan ng ating mga tagapanood at tagapakinig para tutukan talaga nila ang ating pag-uusapan ngayong araw. So ang tanong, agri-tanong ng araw ay ilang porsyento ng income o kita ang kailangan mong isave o itabi? Again, ilang porsyento ng income o kita ang kailangan mong isave or itabi? So, dapat tutukan natin yan para malaman natin ang kasagutan sa agri-tanong ngayong araw. Okay, so ngayon po, ang outline po ng aking presentation, una dyan is yung importansya ng pagkakaroon ng income and kung paano natin ito paano tayo magkakaroon ng mas mataas na earnings. Ano po? And then, syempre, yung purpose ng ating budgeting. As farmer, kailangan talaga natin, Kuya Chan, na mag-budget. Ano po? Hindi lang puro tayo labas hindi ng labas lang pwedeng ng pera. gastos Kaya nga lang tayo ng gastos. nagsasaka para makakuha tayo ng income. Opo. So, yun yung ating goal sa ating pag-aaral ngayon. Ano po? And then, syempre, pag-uusapan din natin yung tips kung saan, paano tayo makaka-build ng ating magandang budget. And then, syempre, paano tayo magkakaroon ng financial wealth through saving. So, dahil tayo ay nagsasaka, so kailangan din hindi pwedeng yung kita natin ay panggastos lang. Dapat nire-ready natin yung ating mga sarili, lalong-lalo na tayong mga farmer dahil hindi naman natin napipredict yung panahon. May mga pagkakataon na tayo ay nasasalanta. At least meron tayong savings na panggastos, hindi lang tayo nagkakaroon ng maraming utang.
savings din. Ano po? So, based on experience yan, Kuya Chan. And then, syempre, kailangan din natin pag-usapan kung ano-ano yung mga factors to consider in investing. So, yan, dyan lang po iikot yung ating pag-uusapan ngayong araw. So, yan, may makikita kayo sa screen yung ating common sayings ng mga Filipino. Ano po? So, matuto tayong mamaluktot habang maiksi ang kumot. So, yan, siguro naririnig na natin yan sa ating mga lolo, lola, na as farmer, kailangan natin kung ano lang yung kita natin, dun lang tayo mag-stick. Ano po, tayo naman mga Filipino ay medyo naka-ano na dyan, naka-adjust na dyan. Kasi kung hindi naman talaga natin kayang suportahan or maggastos ng manggastos, so tayo talaga ay mag-a-adjust. O kaya yung sinasabi natin, iayon natin. Oo. Iayon natin ang ating pamumuhay sa kung ano lamang ang meron tayo na income. Oo. So, kung ano lang yung kita natin, yun lang din yung dapat na igastusin natin. Okay? So, ngayon, pag-usapan natin yung ano-ano yung mga house of financial education. Yung una dyan is yung importance of income and increasing ability to earn. So, sabi ko nga kanina, hindi lang pwedeng gastos lang tayo ng gastos sa rice farming. So, sa aking experience, dapat after harvest, meron ka din na itabi kahit papaano. Kasi, di ba, meron tayong pamilya. Ang iba dyan, nag-aaral. So, ang iba, may pagkakagastusan, baka nakagraduate na and then kailangan ng panggastos sa pag-apply ng trabaho, or ang iba naman after harvest kailangan na naman ng panggastos ulit sa panibagong production. So ngayon ay iikot lang naman, Kuya Chan, yung pag-uusapan natin sa rice production. Ano po? So yan. So Kuya Chan, 'di ba tayong mga Filipino, tayong mga Bicolano ay minsan nagkakaroon talaga tayo ng panahon na medyo kinukulang tayo ng budget. Kinakapos tayo ng budget. Yan. Oo. So, based on your experience, ano ba yung ginagawa natin? Or ginagawa mo, Kuya Chan, baka may experience ka dyan. Siyempre, ang unang-una, pag ginapos tayo, unang-una nating iniisip ay, saan ba ako pwedeng manghiram? Oo. So, yun talaga yung Mangutang una agad. nating naiisip. Ano po? So, minsan, dahil kahit may trabaho tayo, minsan nakakahiram talaga tayo sa trabaho natin, sa kapamilya natin. Minsan nga, sa sobrang kapos talaga tayo, ay humihingi na lang tayo, hindi na tayo nangungutang. Minsan nakakatakot na pag sa messenger na may nag-chat sa'yong, kumusta? Yan. Yung mangungutang ngayon. Yan. So, medyo, yun yung una nating naiisip. Ano po? And syempre, minsan, inaano na lang natin, pinapasa-Diyos na lang natin yung ating Bahala na, Oo, no? bahala na ng mga Filipino. Bahala system. Opo. And then syempre, kailangan yung iba naman ay positive side naman. Ano po, hindi na umaasa sa kapwa, pero nagtatrabaho talaga sila gaya natin. So hindi naman tayo umaasa lang doon sa ating income na galing sa salary natin. So ang iba sa atin, bukod sa trabaho dito sa opisina, meron ding ibang pinagkakakitaan. Gaya ko, meron kaming tindahan na kung saan yun ay ginagamit namin sa pang-araw-araw. Yung kita doon sa tindahan ay sinishare namin sa aming mga kapamilya. And then, nagkakaroon ng kahit konti na pinagkukunan. And meron din ako, Kuya Chan, na tricycle na pinapasada ng asawa ko. So, kaya medyo magaan-gaan kasi yung mga gastos para sa gatas ng mga bata, dun na galing yung aming pambili. So, tayo as farmer, and kami din ay nag-venture into rice production. So, meron din kaming maliit na lupa na sinasaka. So, dun namin kinukuha yung aming pambigas. Kasi, alam naman natin na medyo pataas yung presyo ng bigas. So, nakakatipid kami pagdating doon sa paggastos, pagbili ng bigas. And syempre, na-share din namin sa aming pamilya. Although, hindi naman talaga siya kataasan yung kita sa rice production, pero at least, hindi na kami namumroblema na bumili ng mahal na bigas. And alam namin na good quality yung aming kinakain. So, ang problema na lang namin dyan is yung aming ulam. So, yan. And I-share ko lang katatapos lang ng Rice Tech Talk 2023 kahapon sa Legazpi City, Albay. National activity ito. Isa sa mga tagapagsalita doon ay si Mr. Edgar Pesebre. So, he's into rice farming talaga. Pero, ang ginagawa niya is may crop diversification din siya. So, hindi lang siya
nakafocus doon sa pag-rice planting lang. So, meron siyang ibang mapagkukunan at ng paggagastusan. So, hindi lang siya nag-i-stay sa isang commodity, pero ginagamit niya yung crop diversification. Yan yung sinasabi natin na dapat talagang magtrabaho tayo. We should work harder para matustusan natin yung ating mga pangangailangan bilang mga magsasaka, bilang may pamilya. Opo. So, hindi lang talaga nakafocus sa isang enterprise lang. So, nakaka-inspire nga yung story ni Sir Pesebre kasi bukod sa kanyang rice farming, meron pa siyang duck na kung saan pinagbebenta niya din ito. Pwedeng ibenta yung itlog, pwede din yung meat. Ano po? So, kaya nakaka-inspire talaga yung story ni Sir Pesebre. Yan. So, syempre, karaniwang na naririnig natin sa ating mga kapwa Bicolano. Minsan, kahit may mga trabaho, pag tinatanong mo, kumusta yung income mo? So, di ba, Kuya Chan, ang usual na naririnig natin, kahit sa mga farmer, kumusta yung ani? Kumusta yung ani natin? Yung sasabihin, palaging hindi sapat, yung kita, hindi sapat yung sahod na nakuha, maliit. Dumaan lang? Oo, dumaan lang sa kamay. Dumaan lang sa kamay. So, parang yun yung parati nating naririnig sa mga ordinaryong magsasaka and syempre sa mga ordinaryong empleyado. Yun, hindi kayang tustusan yung gastos na galing sa income. And syempre, pag tinatanong natin yung ating mga kapwa farmer is wala na silang natira doon sa kanilang kita. Ano po? Syempre hindi consistent yung kanilang kita kasi minsan hindi pa nga panahon ng anihan. Kuya Chan, medyo alam na nila kung saan nila gagastusin yung kanilang kita doon sa kanilang rice farming. So, itong pag-uusap natin ay sana after nitong ating discussion ay magkaroon din ng makakuha ang ating mga rice farmer kung paano, kahit paano ay makapag-save. Ano Sigurado yan. Lalo na Opo. ikaw ang tagapagsalita namin ngayong araw. Yan. So, ano yung mga ideal sa pagkakaroon ng income? Syempre, yan, one must have income. Syempre, hindi nga pwedeng yung sa salary lang, sa farming lang. So, dapat mag-isip pa tayo ng ibang mapagkakakitaan. So, gaya natin. So, ikaw, nagtitinda ka din paminsan-minsan ng burger, nagtitinda ka din ng mga tuyo. So, doon, hindi na umaasa or hindi na tayo masyadong umaasa doon sa ating sweldo na minsan kapos din talaga. Dati, halos ako, nung isa pa lang ang anak ko, hindi pa nga dumarating yung sahod, ubos na siya sa isip ko kasi marami akong pinagkakagastusan. Kung yun lang talaga yung aking pinagkukuhanan ng income. So ngayon hindi na kasi meron na akong tricycle, meron na ding tindahan and nagra-rice farming kami. Ngayon nagbukas na naman kami ng panibagong enterprise na kung saan meron kaming na itanim na mga pinya. So, ngayon, nasa fruiting stage na. So, pwede na naman yon maging additional income. And, syempre, yung kasi farming ang pinag-uusapan natin dito. Pwede naman, habang nag-rice production tayo, magtanim tayo sa pagilid ng ating pilapil, ng mga cash crop. Pwede naman integrate natin yun. Pwede din mag-alaga din tayo kung maganda naman yung irrigation or maganda naman yung water source. Pwede tayong mag-alaga ng mga hayop. Ano po? So, pero titingnan din natin kasi location specific naman yung mga technology yan. So, dapat bago tayo mag-venture sa panibagong enterprise, dapat pinag-aralan natin. Hindi lang pwedeng, yun yung sinabi ng aming speaker. So, dapat sundin namin. So titingnan din natin kung applicable din ba siya doon sa lugar. Ano pa? So, and then, syempre, dapat yung income natin increasing. Syempre naman, hindi naman tayo mag-aim or ng goal na imbis na makakuha tayo ng income ay nalugi pa tayo. Ano po? So, pero meron talagang mga pagkakataon na ganyan. Ano po? So, sa rice farming nga, minsan akala natin maganda na kasi umabot na siya doon sa milking stage na kung saan halos paanin na, pero inabot pa rin ng bagyo. So, doon, medyo nagkakaroon lang tayo doon. Dapat may plan B pa tayo. Ano po?
income should meet wants or family needs. Syempre naman, ano po, dapat yan yung ideal natin. Para kanino tayo nagtatrabaho? Syempre Kasi, sa ating pamilya. opo. So, wala naman tayong ibang dahilan. Yung sarili naman natin, pwede naman nating i-ano na lang yan. Kaya lang, dahil may mga kapamilya tayo na umaasa, so dapat yung income natin talaga ay ideal para sa lahat. Yan yung makikita nyo sa screen, yung salary. So, usually, sabi ng iba, kasi kakambal ng salary yung fuel, yung presyo ng tinapay, i-compare natin yung presyo ng karne. So, yung mga presyo ng mga yon is increasing. Pero yung ating sahod ay medyo stable lang. So, hindi naman ganun tumataas. So, hindi ganun kalaki yung pagtaas. Ano pa? So, yan. Kaya tayo, as farmer, mag-iisip tayo kung paano natin or paano tayo magkakaroon ng income na medyo malayo-layo doon sa ating goal, or paano tayo magkaroon ng income na medyo malaki-laki. Ano pa? So, as farmer, dapat open tayo sa mga ganyan. Okay? So, paano daw tayo magkakaroon ng income? So, based dito sa aking presentation, kung tayo ay empleyado lang, 5% lang yung ating pwedeng magkaroon na increase doon sa ating kita. Pero kung tayo ay business owner, so tayo as farmer, pwede tayong maging business owner kalaunan. Ano po, pwede tayong maging agripreneur. So, gaano kataas yung porsyento? So, 95% na increase sa ating income kung tayo ay magiging agripreneur. Dito talaga yung masasabi nating talo ng nagnenegosyo yung mga empleyado. Oo. So, kung sabi nga, hindi tayo yayaman kung magtatrabaho lang tayo ng 8 to 5 hours. 8 to 5. Ano po? Opo. So, kung tayo naman ay self-employed, same. Kasi ang mga farmer ay wala naman silang boss. Ano po? Nakadepende sa kanilang sipag yung kanilang magiging income. Kasi kung farmer ka, wala ka naman ginawa, nagpatanim ka lang, inantay mo na lang yung harvest, wala ka man lang in-incorporate na technology maganda doon sa iyong rice production. So, inabot siya ng peste. Yun. Kaso, wala ka naman ginawa. So, pero kung ikaw ay self-employed pero yung eagerness mong maka-earn ng mas mataas na income ay nandoon, 95% po or 95% po yung pwede nating makuha na increase doon sa ating income. So, tingnan mo, kung ikaw ay empleyado, kumpara mo doon sa pagiging self-employed, napaka ng discrepancy ng kita. Ano po? So, pero dito naman, may isa pa, yung pag-invest. So, meron tayong mga pwedeng investan. Ano po? So, yung mga insurance company, yung mga pwedeng mga cooperative, at least, meron din kita, kahit papano. Ano po, hindi lang itinago lang sa kung saan. So, at least, meron tayong increase doon sa ating. 5% naman yun. Ano po? So, yan. So, try nating pag-usapan yung budgeting. Try nating unawain kung ano ba yung nakapaloob or kung ano ba yung kahalagahan ng budgeting. So, sabi dito, budget, ito po ay from French word na bugay. Yan. Bugay. So, meaning, pouch or small bag where you keep our penny. So, dito sa ating dito sa ating presentation, makikita ninyo, isa lang siyang simpleng bag. Ano po, na taguan ng kung ano-anong pwedeng pera, pwedeng mahalagang gamit. Ano po? So, yan. May natutunan ako ngayong araw. Bugay. So, sa budgeting, ito po yung proseso of translating a plan in quantitative terms, usually monetary. So, syempre, kailangan nating i-budget talaga yung ating pera. Lalong-lalo na sa mga farmer. Ano po? So, usually, sa inbred rice production, gumagastos tayo dyan ng 35 to 45,000
45,000 per hectare. Ano po, kung sa maximum na yung 45,000. Minsan pag hindi pa maganda yung ating source ng tubig, syempre apektado. So, bibili pa tayo ng fuel para mag-pump. Ano po? Pero depende doon sa location ng ating farm. Kasi ako, based on my experience, medyo kasi rain-fed lang kami. So, hindi masyadong gumagastos sa tubig. Kaya, medyo lesser din yung gastos namin sa aming rice production. Kaya, kailangan din talaga ng mga farmer na i-budget. Halimbawa, land preparation, ilan bang labor ang kailangan sa land preparation per hectare? So, dapat na-discuss din kahapon yung mga makinaryang pwede nating gamitin sa pagsasaka na kung saan mas makakatipid talagang ating mga magsasaka. Opo. So, marami na talaga tayong mga makinarya na pwedeng gamitin. Yan. Kaya lang, ang limitasyon po doon ay location specific din yung ating mga makinarya. So, hindi naman lahat naaabot, pero at least yung kayang abutin ng mga makinarya ay yung mga farmer ay makakatipid talaga sa pagbabayad sa labor. Lalo na kung sa panahon ko yan ng harvesting, di ba? Mano-mano yung harvest. Ilan ang kukunin mo sa labor? Ilang tao. So, compare sa combined harvester na nakasako na siya pag kinuha mo sa field. Diretso na. At napakaganda na rin na talagang ina-adapt na rin talaga or na-appreciate na ng ating mga magsasaka yung mga ganitong makinarya. Kasi laking tulong din, lalong-lalo na kung may panahon ng bagyo. So, napakadali yung pag-harvest ng ating mga produce. So, hindi na sila maabutan ng bagyo. In just a day, kayang matapos ang ilang ektarya ng lupa. Yan, so ang budgeting din is a prediction of future operation of a particular organization or individual. Kasi makikita natin kung may nakalimutan pa pala ako na budget para doon sa specific na particular na pwedeng pagkagastosan. Ako, palagi kong sinusulat yung pinagkakagastusan ko. Kasi minsan, may mga pagkakataon talagang dahil sa sobrang busy ay minsan nakakaligtaan ko din. So kailangan natin ng notebook? Opo, kailangan natin ng notebook. Kahit anong klaseng pwedeng pagsulatan. Hindi naman yung mamahaling notebook. Pwede nga yung mga scratch na pwedeng pagsulatan na malinaw din or maiintindihan natin agad. Okay. Yan. So, ako, ang ginagamit ko lang yung simpleng logbook na maliit. So, doon ko lang sinusulat yung mga... Usually, ang ginagastosan lang naman na talaga namin yung bayad sa labor. Kasi, bayad sa labor, pagkain. Yun lang. And then, yung mga inputs, yung iba doon ay minsan, nakakakuha tayo ng subsidy sa LGU. And then, minsan, nasa farm lang yung mga nagagamit natin. Yung budget is a formal statement of planned course of action expressed in quantitative terms. So, na-explain ko na yan kanina. Yan. So, ito po yung purposes of budgeting. Una, it can serve as control mechanism in that any deviation from the standard can be isolated and corrective action can be taken if needed. So, malalaman kasi natin agad kung meron tayong baka naman kasi may na-budget tayo na hindi naman kailangan doon sa ating activities sa farm. So, say for example, land preparation pa lang pero may naka-budget na agad tayo ng pambili ng pamatay peste. So, hindi pa naman siya dapat intended para doon. Although, na-advance mo na siya, pwede mo naman siyang pero baka naman short yung budget mo doon sa land preparation. So, at least magagamit mo yung budget na intended para doon sa pesticide doon sa ating land preparation. Parang ganun, masusolusyonan mo agad yung problema pag nakita mo yung iyong budgeting. So, it can be used as starting point in what if. Yan. So, minsan, kaya kung ganito? So, mas madali nating ma-assess kung paano natin papasukan or paano natin susolusyonan yung ating problema. Okay? So, create and follow a spending plan or budget. So, it can help you manage and control your expenses. Siyempre naman, alangan naman nag-budget ka pero hindi mo naman sinunod. So, hindi naman siya magiging efektibo. So, tayo as farmer, so, kung ano lang talaga yung mga specific activities na kailangan natin gawin, and then yung pinaka-importante, so yun muna talaga yung paglaanan natin ng ating budget. Kasi, alam naman natin ng mga farmer ay limitado din yung mga resources niya, lalo na sa financial. Minsan nga,
yung experience ko dati dahil medyo kapos din ako nung mga first cycle ko ng sa rice farming. So minsan nagkakataon na nakakahiram ka ng pera doon sa may mga malalaking interest. So napakalaki din yung bawas kasi minsan halimbawa nag-utang ka ng 1K, ang tubo niya is 2 sako ng palay. 2 sako. So, ilan yun? Kung halimbawa sa 14 pesos per kilo, usually nagre-range ang isang sako ng 55 to 60 kilos. So, imagine yung bawas doon sa magiging kita sana ng farmer. Kaya lang, naintindihan naman natin yung mga experience ng farmer kasi wala naman sila talagang mapagkunan. So, kapit sa patalim na, so, mangungutang na talaga na kahit malaki yung interest. Pero kung nakabudget, kahit papaano yung ating pagkakagastusan, mawiweigh natin, ito na muna yung pagkakagastusan ko kasi hindi pa naman kailangan ito. So, at least, napaplano mo ng maayos. So, it is an essential tool for effective saving and achieving our goal. Yan. So, ito yung mga simple and comfortable life means. Ano po? So, as farmer, dapat maintindihan natin to. Ano po? So, may nakalagay po dyan, ito yung galing sa NEDA na data. Ano po? Para daw, masasabi daw natin na tayo ay nabubuhay sa simple at komportableng pamumuhay kung meron tayong 120,000 pesos na income per month. Imagine, Per month yan, per month. So imagine tayong mga ordinaryong empleyado, ordinaryong magsasaka. Ilang porsyento lang ba yung ating income? Ano po? So kung ikukumpara sa amin, hindi nga 50%, hindi nga 10%. Ano po? So kung ikukumpare natin, pero tayo naman kasi mga Pilipino, kaya naman natin mag-adjust sa ating ano. Pero ito daw yung data para magkaroon ng komportable at simpleng pamumuhay. Ano po? So meron dyan nakalagay yung ating budget para sa pagkakaroon ng sariling sasakyan, 5K, ano. So, imagine, ang karamihan sa ating mga farmer ay kahit nga bike, minsan, hindi pa hirap pa. So, yan. And then, yung income tax na 25,000, 10,000 para sa pag-aaral ng mga anak. Yan yung Kada anak budget. yan. Opo. And then, 30,000 para sa bahay. Medium size lang yan. Ano po? And then, 4K para sa ating pagre-relax ng pamilya. Napakaganda naman. Recreation. Ano. And then, 40,000 para sa day-to-day needs ng ating pamilya. Lahat na, pagkain. And 6,000 kung sakali. So, napakaganda kung iisipin. Ano po? Pero sa realidad po ay tayo ay hindi man lang nga 10% sa... So tayo, consider pa tayo, hindi pa tayo nasa simple at komportableng buhay. So tayo, challenge yun sa ating mga farmer. Ano po? Dahil alam naman natin, kahit kami makakasabi, kahit kami ay employed, ay mahirap talaga i-attain yung ganyang income. Ano po? So 120,000 per month. Okay? So, yan. So, 79.2% po ang nagsabing gusto na lang din nila magkaroon ng simple at komportableng buhay. Based doon sa NEDA statistic, so, parang kung iisipin ay mahirap i-attain, yung 120,000 per month. And then, 16.9% yung, tama lang, yung nakakaangat-angat na buhay. And then 3.9% po yung medyo marangya, masasabi nating marangya pamumuhay. Ano po? So, tayo na lang magsabi kung saan tayo kung saan tayo nabibilang sa mga porsyentong ito. So, ito po yung budget. Syempre, yung ating financial plan, taking the income and outgoing monetary resources into consideration. Yan, a good budget should not only mean a balance or equity between income and expenditure. So, it also means lesser expenses and making an allowance for savings. Kasi tayo nga, empleyado na, pag
pumasok na yung sahod, anong unang iniisip natin na, ay, deserve ko to. Deserve ko tong kumain sa labas, deserve ko tong mamili ng ganitong mga bagay, pero hindi pala ganun yung ideal. Sa financial literacy kasi, kailangan mo din talagang i-weigh kung want ba to or needs. Po? So, yun dapat yung palagi nating iisipin. Disiplina ako, dito. may mga pagkakataon na gustong bumili. Kahapon lang nga nag-decide ako kasi nagkaroon ng yung cellphone ko nagka-problema. So medyo paulit-ulit ko pang inisip kung bibili ba ako nung ganong klaseng cellphone kung or kailangan ba sa ganitong panahon. Kung kailangan ba na ito na ba yung time para bumili ng bagong cellphone. So hangga't hindi ko pa siya hindi pa siya sira, hindi pa talaga ako bibili. Pero so ano naisip mo? So ang naisip ko, bibili ng cellphone, pero nung naisip ko naman na bibili na ako ng cellphone, anong klaseng cellphone ba? Yung kasi may mga, syempre, tayo ay tao lang, minsan, naiinggit naman tayo sa iba na may mga cellphone na mamahalin. And then ako, nag-decide na lang ako na kahit okay na yung mura, basta magagamit. So kasi, medyo na-change na din yung mindset ko nung nag-attend talaga ako ng mga trainings ng ATI na patungkol sa financial literacy. Kaya, mas binavalue ko na yung perang na-earn ko doon sa gastos. Kaya ngayon nagkaroon din ako ng sertipiko ng commendation na kung saan nakapaglaan ako or nakapag-save ako doon sa aming co-op ng medyo isang magandang halimbawa po si Miss Justine. So medyo kahit hindi naman ikaw tingnan hindi ka tingnan na medyo nakakaangat-angat sa buhay. Yung simple lang, at least, meron kang savings. So, ako kasi, hindi pa nangyayari, minsan, in-exaggerate ko na mangyayari siya. So, minsan, iniisip ko baka kasi kailangan rin ng mga anak ko. So, at least, meron akong mahuhugot na hindi ka na hihiram sa iba. So, yun yung kagandahan ng pagbabudget, Kuya Chan. Kasi, hindi ka na masyadong mamumroblema, gaya nung halimbawa, kung hindi pa dumarating yung sahod, tapos may bigla ang gastos. So, at least, matuturuan mo din yung iyong anak. So, yung anak ko kasi meron din siyang piggy bank. So, yung mga binibigay sa kanya ng kanyang mga tito, ng lola, sinasabi ko sa kanya, huwag ka nang magbili ng mga bagay na hindi mo naman magagamit. So, ipasok mo na lang siya sa piggy bank. Kasi pag may gusto ka ng isang bagay, at least meron kang pambili. So, ganun na yung inaano ko sa mga bata. Kasi, yun, mahirap kitain ng pera, lalong-lalo na kung pataas ang presyo. Lalo na sa farming, Kuya Chan. Kasi, sa experience namin, last time, medyo cheaper pa yung price ng seeds. Not unless kung meron tayong nakukuhang subsidy. Pero, minsan, ay, pag bibili ka, kung i-compare mo doon sa subsidy, mas mahal pa yung presyo doon sa bibilhan. So, at least, meron kang mahuhugot na, kung nakabudget yung pera mo. Hindi ka pwedeng, basta lang, gastos lang ng gastos. Kung idedepende ko lang yung aming sa sweldo ko ay kulang talaga. So kaya ang ginagawa namin kahit inaalat lang namin ng konti yung budget kasi meron naman kaming bigas. So yung ulam medyo tipid-tipid lang muna. Basta ang importante ay may gatas yung mga bata. So ganun din kasi yung experience ng ating mga farmer. Ganun din yung scenario. Kaya medyo napakahalaga talaga yung ating pagbabudget. Yan. Isa din itong tool for handling your finances by controlling the family's expenditure. So, kung meron talaga tayong budget, medyo nagkakaroon tayo talaga ng medyo pagsikip or pag tight yung budget talaga natin, medyo sasabihin nga natin, pag maikli yung kumot, tayo'y matutong mamaluktot. So, yun, i-adjust natin din yung ating pamumuhay. Yan, syempre, kung halimbawa, gusto din natin magbakasyon, pero hindi sapat yung ating budget or hindi sapat yung ating pera. So, muna natin. Parang ipagpapaliban yung ating pagbabakasyon. Yung parang ganun. So, minsan, kahit gustong-gusto mong isang bagay, pag hindi talaga, kung disiplinado kang tao, so kahit gustong-gusto mo pa ang isang bagay or kahit gustong-gusto mo pa siyang puntahan, ikaw na lang din ang mag-iisip na, ay, wag na muna. Kasi medyo gagastos tayo ng hindi na naaayon sa ating income. Yan. So, ito po yung goals ng pagbabudget. Yung
B, meron siya kasi mnemonic, tama ba yun? Yung B, stand for boundaries. Yung U, unwanted stress and pressure. Syempre naman, kung nakabudget yung pera natin, maiiwasan nating ma-stress. Kasi ako, number one, na-stress ako pag wala na tayong pera. And then, na-stress ako pag nakakahiram na tayo sa iba na hindi natin agad-agad mabayaran. Saka napipressure. Halimbawa, pag may inutangan ka, napipressure ka magbayad, saan ka kukuha ng pangbayad? Na naman ng pangbayad. Kasi alam mo naman, yun na hinariman mo ay kailangan niya na din ng pera. Kaya kailangan mo na din siyang mabayaran. Yung D, debt-free. Yung D ay yung G, generate more and give. So, kailangan talaga natin magkaroon ng mas maraming income at pagkakakitaan. Eradicate impulsive buying. Yung ating Ayan, isa sa mga sakit natin. Yung pagiging impulsive buyer. Makakita ka lang ng pulang sale. Diba? Kahit hindi mo naman kailangan bibilhin mo. Akala mo nakatipid ka pero 50% off. Akala mo nakatipid ka ng 50% pero di mo akalain nakagastos ka ng 50%. Opo. So, yung T naman ay trust. So, yan. So, minsan, sa sobrang nating pagtitiwala, minsan ay nadidispalinghag yung ating budget. Totoo ba yan, Kuya Chan? Na-experience mo ba yan? Marami na ngayon mga trust issues na naglalabas. Okay. So, yun po yung goals of budget. So, palagi lang natin yung tandaan. Ano po? Yan. So, ito naman yung mga challenges in budgeting. So, we don't know where to start. Saan ba tayo magsisimula dati? Oo, kasi kahit tayo na medyo meron na talagang source of income na inaasahan, compare pa dun sa mga farmer na suntok sa buwan minsan yung kanilang pagkakaroon ng income. So, yun yung palagi nating tinatanong kung saan tayo mag-start. Yun, mag-start tayo mga farmer doon sa pagre-record muna ng ating activities. And then, ilagay natin kung ano yung mga possible na pagkakagastusan natin. So, kahit sa simpleng notebook or simpleng pwede natin siyang So, magsisimula ang lahat sa pagre-record keeping. Opo. Yan, kaya napakahalaga din na dapat ay kambal sila doon sa farm plan and budgeting, Kuya Chan. Kaya napakahalaga yung ating pagpaplano ng ating budget sa farm. Kasi farmer sila. So, kailangan nilang i-plano talaga yung kanilang pagbabudget. So, budget makes us claustrophobic. Okay. So, yan. We don't know how to get our significant others involved. Yan. So, minsan, kailangan talagang, hindi, kasi, minsan, 'di ba, pag nasa isang tayo, sa isang relasyon, ako, may asawa din ako. Yung asawa ko, ang maganda naman sa aming mag-asawa ay hindi kami ganoon ka sa pagdating sa pinansyal. So yung asawa ko ay matipid naman. So nagkakasundo kami sa mga gastos sa aming sa bahay. So yun ang kagandahan na hindi masyado dapat na susundin mo palagi yung iyong partner. Wag naman yung palaging nagkakasundo kayo sa mga gastos lang. Dapat nagkakasundo kayo sa pagsisave. Kasi mahirap kung yung partner mo, ikaw nga magastos na, yung partner magastos mas magastos rin. pa. So, walang mangyayari. Walang mas save. Ano po? Yan, large expenses always derail our budget anyway. So, why bother? Yan. So, yan nga. So, yun po yung medyo challenging sa part natin. Yan. So, ito yung 3 critical elements for successful budgeting. Pag walang isa dito, wala tayong matatawag na successful budgeting. So, dapat meron tayong motivation. So, dapat malakas yung motivation natin. Ako, ang motivation ko lang, kailangan ko mag-save kasi para sa future ng mga anak ko. Natatandaan ko yung sabi mo, nagsisave ka for the education of your Yes. your children. Di ba Opo. nag-i-invest or nagsisave ka talaga? Oo, nagsisave talaga ako para bukod sa kasi ako ayaw ko nang i-experience yung mga na-experience ko na medyo hindi naman maganda pagdating sa estado ng pamumuhay. So at least sa education man lang makapag ako ng foundation sa mga bata. Kaya nag-save talaga. So magandang motivation talaga yung family. So and then gusto ko din na kahit papaano ay maging komportable naman talaga yung buhay ng magiging mga anak ko. Ano po? And then, syempre, yan sa education. So, kaya tayo nagsisave para at least mapag-aral man lang natin yung mga anak natin, yung mga natin sa medyo magandang paaralan. Ano po? So, yan yung isa. So, and then, syempre, dapat naiintindihan mo. Yung sinasabi dito sa education ay kailangan mo rin
alamin or Pag-aralan. Oo, kailangan Kung mong paano ba talaga pag-aralan. yung pagbabudget. Oo. Hindi pwedeng basta ka na lang magbabudget ng hindi mo naman Oo. pinag-aralan kung ano yung magiging effect. Experiment. Oo, yun. Kasi kaya tayo hinasa sa math nung bata pa tayo, di Oo, ba? dito natin mapapasok na ano bang connection ng pagmamat ko. Hindi Oo. ko naman 'to magagamit in the future. Pero dito mo makikita na may kahalagahan yung mathematics. Opo. So, kasi kailangan mo talagang busisiin yung iyong budget kasi nga limitado lang yung ating pera. So kailangan talaga well educated ka pagdating doon. Ano po? And then implementation. Syempre kahit meron kang motivation and alam na alam mo yung Kung paano gawin ito. Oo, pero kung hindi mo naman siya ginagawa, so mahirap. Ako nung una, yung mga first month medyo mahirap talaga, lalong-lalo na kung yung sakto-sakto lang din yung pera mo. Pero ginagawa ko talaga, may isa akong piggy bank, may isa akong yung parang wallet na lagayan, and then Saan itong mga nakalagay? sa co-op. Sa co-op kasi ang kagandahan ay hindi mo agad-agad mawi-withdraw. Kaya safe talaga yung pera mo. Although hindi naman kalakihan ang interest, at least may makukuha ka talaga doon. May madudukot ka. So, yan po yung tatlong critical na elemento para magkaroon ng successful budgeting. Na hopefully po, after nitong ating topic ay ma-inspire naman po kayo. So, hindi naman natin kailangan na malaki agad yung savings. Ako po, per month, nagsisave talaga ako at least 2K. Kasi, yun nga, ang sweldo ko, ang nakakaano na lang is 20K. Sa sweldo pa lang yun. Sa sweldo pa lang yung 2K. So, yun, pinipilit ko talaga siyang gawing, ini-implement ko talaga siya kasi, yan, pag may mga biglaang gastos, dun ko na kinukuha. Hindi na ako masyadong nangihiram. Kasi dati, wala pang sweldo, nakakahiram na agad ako sa iba, na, kahit si Char, hinihiraman ko yan minsan. Tapos, babayaran pag sweldo. Tapos, ganun na naman yung mangyayari sa susunod na sweldo. So, nagiging cycle siya. Ulit-ulit. So, kaya, dinisiplina ko muna yung sarili ko bago ako nag-ano ng pagsisave. Ano po? So, yan. So, ito yung ABCD change process. So, wag na natin masyadong yan. So, ito na lang yung mga steps ng budgeting. So, review, keep track of your bills, and credit. Syempre, a strong and accurate credit reports is one of your most important financial asset. Syempre naman, kasi kung hindi mo naman masusundan and then hindi mo naman nakikita kung ano-ano yung mga pinagkagastusan mo, yan, maaano ka din talaga. Ito na yung mga kinakatakutan natin, si Judith. Opo, yung mga due date. Dapat, alam natin yan. At least, yung meron akong monthly sa St. Peter, so nakaano na talaga siya. So, minsan nagjuju, pero at least napupunuan din. Ano po? So, yan, have a plan. So, yan yung pinaka-importante. So, the process of developing and maintaining your budget is much simpler if you have the records of what you are currently spending on hand. So, same po sa pagfa-farming. Kailangan po talaga yung pagpaplano. And then, incorporate your goal. So, sabi ko nga, kailangan in-implement mo. Hindi mo naman, pinagplanuhan lang, pero wala ka namang ginawa. And then, kailangan mo, alam mo rin yung direction. Oo. So, kailangan din talaga yung may direction yung iyong ginagawa. So, develop your budget. Yan. So, dapat, huwag kang masyadong, sabi nga ni Kuya Chan kanina, huwag kang mabuhay na hindi mo naman, or hindi naman angkop doon sa estado ng iyong buhay. Iayon. Yan. So, ito po yung mga, tips to keep you within the family budget. So, una, syempre, paulit-ulit na to, maintain a logbook, avoid going to supermarket frequently. Kung kaya naman isang beses lang, kung kaya naman yung mga pagkain natin mabili na sa isahang bagsakan ay mas maganda. Buy your groceries at one time. Pag malapit ka sa market, at least isahan na yung para ma-secure din kung fresh yung ating pagkain. Kahit isang beses. And then, think twice yung mga bibilhin. Kasi, karamihan na ugali. Parang kulang yung twice. Dapat think million of times before you buy. Gaya din po sa pagbibili ng mga inputs sa farm. Kasi minsan, depende din sa brand ng inputs na gagamitin. Sa fertilizer, iba-iba yung mga brand. May mga mas
expensive, may mga cheaper, may mga barato, may mga mahal. So, dapat, hilingon ta kung ano yung titingnan natin kung paano yung effectivity nung ating gagamitin na brand. So hindi naman yan nagkakalayo yung mga niyan. So natin, pagplanuhan talaga natin. And then for simplicity, syempre wag na tayong mabuhay ng sobrang garbo. So kung kaya naman, kung hindi naman nga kailangan, wag nang bilhin. Yan, pay off debts. So, Bayaran talaga yung mga pinagkakautangan. bayaran talaga yung pinagkakautangan kasi hindi mo mafe-feel yung success kung marami kang pinagkakautangan. Ako, unang-una kong ginawa bago ako nag-implement ng pagsisave, kahit papaano ay nagbayad ako ng utang. So, may mga hindi po, wala na akong masyadong pinagkakautangan. Dati, madami akong Kasi yung iba naman kasi, para makabayad sila dun sa pinagkakautangan nilang isa, mag-uutang sila dun sa So, yun yung pambayad pinakamali. nila. Mga farmer, yun po yung pinakamaling gawin. Kasi, yung interest noon, nag-earn pa siya. Parang nagbabayad na lang tayo para dun sa interest. Oo. So, napakahirap. Although, mahirap talaga siya sa umpisa, pero pag nakasanayan na din, magagawa Pag natin tayong susuko. siya. Oo. So, use cash in paying a person. Siyempre. Anticipate your expenses. Kaya tayo nagpaplano kasi ina-anticipate natin kung ano yung mga pagkakagastusan natin. Ako nga, minsan, kahit matagal pa naman, gaya ngayon, June, magbe-birthday yung anak ko, March pa lang, iniisip ko na kung saan ko kukunin yung gastos ko para sa June. And then, mag-aaral na siya ng August. So, dapat, February pa lang na pag-ipunan mo na kung saan mo gagawa niya. Isa din kasi sa mga practices ng mga Pilipino, halimbawa mag-fiesta, mangungutang sila ng ng panghanda. Oo. Okay lang para hindi daw sila ma-embarrass o para hindi sila magmukhang kasi sa tradisyon natin kasi Kuya Chan, napakahalaga yung piyesta. Parang tradisyon din na dapat kahit walang-wala ka, maghanda ka. Okay parang lang na magkautang, basta makapaghanda. Yun yung negative ng ating minsan, yung paniniwala. So, pero, tayo dapat iniisip natin bago tayo umutang kung ito ba ay kaya ba naming bayaran base lang doon sa income na makukuha namin sa farming or kung yun lang talaga yung pinagkakakitaan natin. Yan, billing cycle can be changed. Yon. So minsan kaya naman nating baguhin yung ating sistema. Ako na paunti-unti, medyo hindi na ako hirap ngayon. So, yan. So, treat math as your lifetime partner. Yun yung sinasabi natin, Kuya Chan, na yung math talaga, dati hindi natin na-appreciate, pero ngayon, ma-appreciate natin kasi kahit sa simpleng sa single centavo kailangan natin siyang ma-account. Hindi naman ito yung mga algebrang math, yung mga basic simple math mathematics lang. Save as much as you can in an item you are trying to buy. So ako, pag may gusto akong isang bagay, pag kaya ng pag-iipunan ko na yan. Kasi hindi nga pwedeng basta lang gumastos. Kasi pag nawala ng gata, so saan ka kukuha? Mangungutang ka. Yan. And then kung kailangan mo ng input sa farm, yan, saan ka kukuha kung hindi mo siya pag-iipunan. So, do not spend more than what you earn. So, nasabi na natin kayo. Keeping a list. Syempre, kung ano yung pinaka-importante, yun ang priority. Use a budget that's right for you. Do not memorize. Write it down. Yan. Ito yung paulit-ulit, dapat mag-logbook. Kasi meron tayong mga farmers na wala silang proper record. Sa kalendaryo. Kung saan, halimbawa, June ngayon, pag nag-July, pupunitin na. Wala na yung record. So, hindi nila din matansya kung may kita ba sila doon sa previous cropping. Yan, ito na yung sa question ni Kuya Chan. So, first item in your budget should be for savings. So, ang ideal savings natin is 10 to 20%. So, parang tanong ba to, Kuya Chan? Tanong. So, yan. So, 10 to 20% yung ating kailangan i-save. So, halimbawa, kumikita ka ng 20,000 in a month, so 20% of that is 2,000. Ay, 4,000. 4,000. Tama, iyon. 4,000. Kaya, kinsenas ko, 2K. Okay. Sige. Yan. So, yan, it should reflect your current situation. Syempre naman, so kung hindi na talaga kaya, wag nang ipilit. Yan, good to remember, set aside a fixed percentage of your income for savings.
Yan, na-discuss na natin yan. Save the amount before you spending money. Ano po? Members of the family contribute and save for their family goals. So yan, dapat napag-uusapan din sa pamilya. Hindi yung pare-parehas yung paggastos. Ito yung challenges sa ating mga farmer, yung pagkakaroon ng loan. So ito yung amount of money that a lender gives to a borrower for a definite period of time. Kaya minsan, yon, hindi naman kasi maiwasan, Kuya Chan, talagang hindi maghiram. Pero dapat siguraduhin natin na kaya din po natin siyang bayaran. Okay? Ito yung component ng loan. So, pahapyawan lang natin yung loan size, loan term. So, dito medyo dapat malinaw doon sa mga farmer kung hanggang saan yung kanyang pag-uutang. Yung interest, syempre, dapat, baka naman kasi yung interest ay mas malaki pa doon sa principal, or yung inutang niya. Ano po? And repayment schedule and fees. Yan. So, medyo din yan, wag na natin siyang masyadong paglaanan ng So, avoiding non-repayment, ito yung pag hindi tayo nagbayad on time. So, yan, syempre, mawawalan tayo ng hindi masyado tayo ng pagkakatiwalaan ng tao. Ano po? And then, strained relationship. Syempre, maputol na yung mga... Minsan nga, may mga mag-friend dahil sa utang, nagkakaroon ng hidwaan. Yan. Access to other sources affected. Minsan, yan, pag nabaon na tayo sa utang, pag hindi tayo nakakabayad, minsan, na natin yung ibang mga property natin para mabayaran na lang yung utang natin. Ano po? Yan. Loss of faith. Syempre, pag may utang tayo na hindi tayo nakakabayad, hindi ka na masyadong, wala ka nang mukhang iharap. Pero iba na sa panahon ngayon iba na ba yung ngayon? Mas nahihiya na. Yung maningil. Oo. Doon sa umuutang. Opo. Sana naman hindi naman ganon yung mga nakikinig sa atin ng mga farmer. Yan, syempre, lower self-esteem. Bumababa yung pagtingin natin sa sarili natin. Okay, so iwasan natin, kasi meron naman na pong mga mga subsidy ang gobyerno. Kaya dapat, Kuya Chan, yung mga tagapakinig natin ay dapat ay nakarehistro sa registry system for basic RSBSA. Para at least meron silang nakukuha. Ano po? Yan. Risk involved in taking more than one loan. Maraming loans. Yan. Kung may mga maraming loans, loan doon, loan dito. Yan. Mas stress ka lang. Yan. Okay? So, ito yung steps to get out of indebtedness. So, mag-decide tayo. I-empty yung ating lahat ng accounts and liquidate kung kaya. Be faithful and paying your debts. Totally reverse the process. Ano po? Yan. So, do not borrow more than you can afford. Yan. So, ito na yung ating savings. Ito yung, ang savings, ito yung amount of money na isi-set aside natin para magamit sa ibang bagay. Bakit tayo nagsisave? Siyempre, kailangan natin para sa ating, pang-araw-araw, sa emergency. So, ano ba yung mga, saan ba natin to minsan ginagamit itong emergency funds? Sa mga pag may nagkakasakit. Oo. Minsan pag may gasto sa eskwelahan yung mga bata, hindi natin yan di ba? Minsan pag usually pag may sakit yung ating mga kapamilya. Or minsan pag may gusto tayong bilhin. Yan yung mga emergency. Doon natin siya dudukutin. Increase future capacity to spend. Syempre, pag marami na tayong savings, marami na din tayong pwedeng gastos. So ito yung comparison para sa magandang pagpaplano. So, yung ating salary, so makikita nyo dyan, sa unang table, yung salary ay binawasan ng para sa food, housing, transportation, clothing, education, health, and leisure, bago nagkaroon ng savings. Pero dito sa pangalawang approach, yung income, binawasan muna siya, Kuya Chan, ng savings. Para sigurado nang hindi magagalaw yung savings. Kasi ang nangyayari sa atin ay gagastos muna tayo and then kung ano yung natira, yun ang na isi-save. Paano kung meron ka pang nakalimutang pagkagastosan? So, magagastos mo rin yung iyong. So, ito yung mga factors that hinders us from saving. Syempre, yan nga,
many debts Maraming utang. to pay. Kaya nga kailangan muna nating bayaran yung utang muna natin bago tayo makapag-save. No permanent job. Syempre naman, ano naman yung isi-save natin kung wala naman tayong permanenteng trabaho? Wala tayong source of income. Yan, improper handling of money or being luxurious. Lalong-lalo ng mga farmer, minsan, hindi naman po, pasintabi po sa ating mga farmer. Minsan, yung ibang mga farmer ay wala pa nga yung harvest. Wala pa yung kita. Estimate niya pa lang na magiging kita niya doon sa kanyang rice farming. Gumagastos na siya prior pa nung pag-harvest. Minsan sasabihin, ay, mag-uutang na ako sa tindahan kasi mag-aanin naman kami ng ganito. So, nakakagastos na siya nang hindi niya pa nga alam. Paano kung binagyo yung kanyang production? So, yun, medyo din tayo dyan. Yung mga bisyo natin, ano po? Ano mga kadalasang bisyo? Yung kadalasang bisyo, paninigarilyo, Inom. Yung dalawang yan, hindi na talaga siya nawawala sa mga Filipino. Lalong-lalo sa mga farmer. Kasi yan yung way nila para maalis yung pagod nila. So, naiintindihan naman natin yan. Pero, yan nga, live within your means lang. Kung kaya naman, why not? Ano po? Do not know what the priorities. So, guilty tayo dyan minsan. Minsan, may mga hindi naman tayo priority, pero pinagkakagastusan natin. Yan. So, it is not the money you make, Kuya Chan, but it is how much money you save. So, minsan nga, napapaisip din ako. Kasi, nung job order ako, ang sweldo ko ay 7K per month. Pero, pag iniisip ko, napapagkasya ko naman siya noon panahon. Pero ngayon, medyo sabi ko, nung tumaas din yung sweldo ko, bakit parang halos ganun lang, same yung kasi parang iisipin mo, nasa mindset mo din talaga na pag gusto mong gumastos, kahit malaki yung perang hawak mo, mauubos talaga siya. Kaya dapat, may disiplina ka nga sa paghawak ng pera. Alam mo, pag tumataas din kasi yung sahod natin, mas dumadami din yung bayarin, yung expenses. Bayarin, yung gusto nating bilhin. Kasi alam natin na may pera tayong gagastusin. Yan nga. Yun yung mindset Opo. So, dito sa financial literacy, pinapahalagahan dito na kahit malaki pa yung inyong income, pero kung hindi mo naman siya kayang hawakan, or hindi mo naman siya kayang pagplanuhan kung saan mo siya gagastusin, wala ding matitira. So, parang yan, Kuya Chan, kung meron kang maliit na pera, halimbawa may 7,000 ka, kung disiplinado ka na mag-save, makakasave ka. Kahit 20,000, marami pa yan. Kung wala ka naman disiplina sa paggastos, wala ka rin talagang masisave. Kaya yan, hindi naman yan sa kung magkano yung hawak mo. Pero kung paano mo siya i-manage dito sa financial literacy, napakahalaga. Kasi mga simpleng lang siya, pero mahirap siyang i-execute, Kuya Chan. Yan, naintindihan na natin yung patungkol sa pagbabudget. So, ito naman sa pag-save. Dito naman po tayo sa investing. Ito po yung pera na papaluguin natin. So, ano-ano yung mga klase ng investment? So, tayo as farmer, syempre, meron tayong rice production. Yun nga, kay Sir Pesebre, pwede din tayong mag-invest into duck raising, pwede din sa swine, pwedeng sa free-range chicken, pwedeng mga ganon. Kung hindi naman, pwede naman tayong magkaroon ng maliit na tindahan, kung kaya. Pwede ding rentahan. So, yan yung mga klase ng investment na hindi parang nakakatulong talaga siya sa atin. So, ako nga, meron akong matindahan, nakakatulong talaga siya sa pang-araw-araw. So, ano lang yung mga factors na i-consider sa investment? So, yung high risk, syempre, sabi nga ng mga big time na mga businessman, pag mataas ang risko, mas mataas din yung return. And then, inflation rate in making investment decision. So, ang inflation natin medyo, sa ngayon, ang piso mo, ay ang 100 pesos mo, ngayon, hindi mo na alam kung ano na lang ang mabibili niya sa susunod na mga taon. Barya na lang. Oo, baka barya na lang yan sa mga susunod na taon. Kaya yan yun din yung i-consider natin. Yan. Siyempre, inform yourself. So, a peso today may not be equal to a peso tomorrow. So, the concept of underlying asset and too good to be true. Yan. Investment opportunity, promise return. So, may mga investment naman kasing
dapat pinag-aralan mo. Kasi hindi naman lahat ng investment talaga ay makakakuha ka ng income. Kasi meron tayong kaisipan minsan na dapat pag nag-invest ako, bukas o makalawa, mayaman na agad ako. Maraming yan, Oo. maraming online na ganyan, 'di ba? So minsan nga sasabihin, pag nag-invest ka ng 1,000, kikita ka ng 5,000. So parang mapapaisip po kayo doon. Hindi po 'yun It would totoo. take years para sa return ng investment mo talaga. Opo. Okay lang na paunti-unti. Okay lang, wag lang isipin natin biglaan pero wala naman. Ano po, parang mamamatay yung ating investment. Kasi medyo marami na tayong scammer ngayon. Ano po? Yan. So ito po yung points to financial literacy. So syempre, educate yourself. So kaya namin to ginagawa dito sa Agricultural Training This is the first Institute. step. Opo. First step to become Yan. financially literate. So at least na-inspire sana kayo, and then create wealth through savings. So kailangan talaga nating mag-save. Ano po? Control your expenditure. And then make your savings earn more through asset buying. So ako yun din. Nag-ano na din ako. Medyo may mga nasisave na akong property. So yun pinakauna kong loan. Yung pinakauna kong loan sa UCPB, kaya medyo nabawasan yung ano ko kasi bumili ako ng lupa. Ano po? So yung lupa, yun, natataniman na ng pinya, madaming mangga, and then madaming bamboo. It's a Yung- great investment. Hindi siya gaya ng ibang mga investment na magastos din. Ano po? Siya, kahit hindi ko siya gastusan, may nababalik talagang pera. Yan yung magagandang investment. Ano po? Yan. Increase your ability to earn. So, huwag ka lang makontento doon sa kung ano lang yung salary mo, yung ano. At least, gumawa ka pa ng mga panibagong investment. Huwag kang makontento doon sa kung ano lang yung kaya. Palay So Aralan. maraming salamat mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at pagtutok. Ito po ang inyong lingkod, Kuya Chan, na nagsasabing sabay-sabay tayo tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Maray na aga Bicolandia, mayad na aga Catanduanes. Diyos mabalos. Oh, ayan, may bago ka ng alam. Lahat yan natutunan sa Palay Aralan. Maging handa sa anumang hamon ng panahon, kaya't ibahagi na ang mga natutunan. Pero mas maganda, imbitahan mo na sila sa susunod na enrollment para magkasama na kayo. Hatid sa inyo ng DA at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Tandaan, maging matalinong magsasaka sa Palay Aralan.